Hello guys, for today's video. So kung nakita nyo guys, may chichikapin tayo. I-share ko sa inyo din guys. Chowban, ang ibig sabihin niyan guys, Connie Chowking. Parang pinaka-outlet nila. So pero nakalagay sa truck. So yung mga ganitong guys, diskarte po nila para testing nila sa mga ibang lugar. Kung malakas ba yung kanilang product. So yan, ngayon nakapisto sa Pure Gold. So yung guys, may problema po yung kanilang exhaust system. So gamahan niya ako, i-troubleshoot natin kung anong problema. So ngayon guys, nandito na tayo sa pinakabubong ng Chowban. So yan. So nandito rin yung aircon nila, exhaust, yan, yung chiller. So yun guys, yung malit na box na yan. Yan yung pinaka-exhaust nila. So built-in, wala siyang access sa mga wirings niya sa motor. So yun guys, titingnan natin kung saan. Hanapin pa natin. So marami siyang tornilyo guys. Parang ano siya, box type siya na exhaust. Yan yung pinaka-blower nila guys sa taas. So nagtitest po sila na 3 days na wala silang exhaust. So sobrang init sa loob ng van nila. So tinitest na lang nila guys para hindi makuha yung kanilang operation. So sobrang init ng katirikan guys, alas 12. So binabakas ko po yung cover. So yan yung sa gilid guys. Kung makita nyo, pag nabuksan natin yan, hintay na natin guys mabuksan. So pangit yung ating paglagay ng camera. So wala kasing guys, walang stand. So kung nakita ko guys, so fan belt lang yung nakalabas. So ang gagawin natin, para ma-check yung motor nya guys, tatanggalin natin yung cover sa taas. So notice tayo, tatanggalin natin yung maraming tornilyo. So ang problema nito guys, sa baba, nagtitrip yung ating magnetic contactor, yung overload nya guys. So high ampere siya. So hindi ko na pinakita sa inyo. So nung chinik natin yung blower, yung motor, so hindi naman siya stack up. Yan, yan guys, nabuksan na namin. Ayan guys, ang problema niya, capacitor. Yung running guys ng capacitor niya. Bali dalawa kasi yung capacitor niya guys. Starting at running. So lumubo yung pinaka-running niya. So tinry natin guys na paikutin yung motor. Inon natin sa pinaka-breaker niya din sa switch sa magnetic contactor niya, interlocking switch niya. Yung pag-on niya guys, umugong lang siya. Tapos pinaikot natin ng manual. So gumana siya. So ibig sabihin guys, running capacitor lang yung problema niya. Yun, tinakpan na natin. So kaya na lang madaling masira yun guys kasi nasa loob yung yung motor niya. So pangit yung pagka-built ng exhaust system nila. So dapat nakalabas yung motor or yung capacitor lang guys. Kasi yung init niya, dumadaan yung init dun sa motor. So yun, dumubo yung capacitor niya. Tapos yung ginamit pa nilang capacitor guys is yung aluminum type. So mabilis siya ma-uminit, hindi tulad ng plastic. Kaya medyo matagal guys. So basic tips ko rin sa inyo guys kung ganitong mga problema. So nagtitrip si magnetic contactor. So high ampere siya. Ibig sabihin ang problem nito guys is stuck up na yung motor natin. So kaya nag high ampere. So tinig natin yung motor guys, okay naman. So okay naman yung bearing niya. So ibig sabihin hindi lang siya maka-start or mag-operation guys kasi nga sira yung running capacitor niya. So kaya siya nag high ampere guys. So yun lang po yung problema niya. So thanks for watching guys. And God bless po.